Oh, wow! Audio. Hi mga loves! Welcome back to our channel. It's me again, Lee, and I have Gio beside me. Say hi to everyone! Hi mga love! Today is another weekend here in Dubai and we decided to go to La Mer for another weekend adventure. So we'll show you around guys and hope you like it too through this vlog. Right? See you mga loves! See you later mga loves! Nandito na kami mga loves sa La Mer and sira po yung escalator. So naglalakad po kami. Ayun po si G. Taas. Taas ng nilakad ko. Yan. So we'll show you around. Hi mga loves! Yan, we're here in La Mer. So hahanapin muna namin sila Pinky Dude. Nandiyan si Lee. Say hi! Hi mga loves. Sobrang init po dito. Sobrang init as in. Mga loves, andito na tayo sa inventing room. Puntahan natin sila Pinky Dude. Pinky Dude! Say hi! Eric. Okay. Hi! Yan, naka-order na si Lee. Gumagawa ng gayuma si ate. Wow! So tasty. Kainin mo lang po siya ng mabilis. Ha? Kainin mo po siya ng mabilis. Before mag-melt. Try mo po. Yan na guys. Meron ba? Wala. Yung sa akin mayroon kanina. Kasi ni ano na kasi siya. Ni ganun na yung aso niya. Oh, Wow! Ito mga loves, oh. Meron din silang boba drink. Blue Hawaii ang tawag dito. Sarap. Masarap niya mga loves.
video. Guys, ang sarap ng ano nila. Ang sarap ko din. Mga food. Guys, ang bait ng mga tao dito, guys. Ayan, we'd like to thank Inventing Room. Ayan na. Thank you, ate. Bye. Salamat po. Thank you. So, tapos na kaming kumain sa Inventing Room. Punta kami ngayon sa Angel's Bisaya Restaurant. Yan ang Lamer, guys. Mga labs. So, ganda niya, di ba? Hi guys, welcome to Lamer. Vlog takeover. Welcome to Lamer. Follow me. Subscribe to my channel, Pinky Dude. Yeah, yeah, yeah. Ha? Dito na ko? Yung go. Saya na. Saya, Tagalog na mo vlog pa. Hala, umitim na daw ako guys. So sabi nila, kung gusto mo talaga maging vlogger, magpainit ka. Magpainit daw. Magbilad ka sa araw. So guys, dito sa Lamer, maraming mga restaurants dito. Magaganda. Medyo pricey nga lang. So yun, umitim na nga ako. Hindi na nga ako nakita dito oh. Wala na talaga ako dito. Show around Lamer. Ikaw na mag-show. I'll show you around Lamer. See? Ay, Ganyan siya. This, Bisdak Lab is there. Vlog takeover to eh. Kasi kawawa naman sila guys. Wala silang magbibideo sa kanila. Oh. Diba? yes. Let's go. So, nasa parking na kami guys. Hi! So, dili na kailangan. Pupunta na kami ng Angel's Authentic Bisaya Restaurant. We're good to go. Okay, we're good to go. Wala na guys. Oy, babay na guys. Ibabalik ko na kayo sa may-ari kasi wala na ako guys. So ayun mga labs, tapos na tayo sa Lamer and pupunta kami ngayon sa isang Bisaya restaurant dito sa Dubai. Angel's Authentic Bisaya Restaurant, di ba? Yes. Yes. Shout out pala sa dalawang employees ng Inventing Room. Thank you for accommodating us. Yes, thank you very much for accommodating us and hindi natin nakuha yung pangalan nila. Hindi namin nakuha yung pangalan nila. Pero ang bait nila guys. Yes. Bisitahin nyo sila sa Lamer Inventing Room. Ang sasarap ng mga desserts nila, Nitro Desserts. So yung mga umuusok-usok na kinakain namin kanina. Yes, ang sarap ng waffle nila. Yung Exactly. waffle, red velvet at saka yung lotus waffle something. Ang sarap-sarap talaga guys. Ang sarap ng food nila mga labs. Ano lang sila di ba? Dessert and mga dessert and Mga drinks. desserts and drinks. So refreshing and perfect for the summer. And mga dalawang ate, kung nanonood kayo dito, subscribe to our channel. Don't forget to click subscribe and hit the notification bell for you to get updated of our latest video. And by the way, shout out nga pala sa isa naming friend nandito din sa Dubai. Priyam, hi Priyam. Hope nanonood ka. Hi sa'yo dyan. Gutom na mo mga labs. Yes. Gutom. Ay, naako ba na? Yes. Gutom na. Ikaw? Because it's already 4 o'clock. I still don't have lunch. Oh. Ikaw? Gutom na. A few moments later.
Hi mga loves! Nandito na kami sa The Point. Yung no? Yeah. So, nasa harap namin is Atlantis. Atlantis Hotel. Yep, diba? Kita natin. Isa to sa mga tourist destination dito sa Dubai. Masyadong maraming tao today. Kasi may beach sa harap, tapos maraming kainan. Coffee shops. Coffee shop, and then, ayun. And then Dubai is back to normal. So, Yeah. kaya, ganon. And, let's go. The point. The point, What's the point? What's the point? nothing. Hi, mga Hi. loves! Gusto mo? Pagod na kami. Nakabuntot kay Pinky Dude. Nag-photoshoot Yes. sa mga Instagrammable Oh, mga places. Instagram that. Oh, sorry. Hi mga loves. Gidukaan ako. So, pauwi na tayo. So, ano masasabi mo today? Napagod kami today mga loves. Actually, unplanned to siya na vlog. Hindi namin naisip na mag-vlog today. But andito na kami. So, ayun, nag-vlog na lang kami. So, yun. That ends our day mga loves. And hopefully, you'll enjoy the video. Have a nice evening. Bye. See you in the next video. Don't forget to follow us on Instagram, Facebook, and TikTok, Bisdak Lab. And don't forget to subscribe to our channel. Hit the notification bell for the latest updates. See ya! Bye-bye! Bye! What? Yun na na.